Alwa talaga yung Pasko. Kinikim Pampanga. Nuka rin ka pa. Kanina ka. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tasang pinagsama-sama ginawang tambori. Ang mga parol ng bawat tahan ay nagniningning. Ibang mukha ng saya, himig ng Pasko, nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang tupas. Di alintana kung walang pera, basta tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Nuka rin ka pa. Kanina ka.